Okay, good afternoon. Ayan ay January 17, day 17 ng aking learning journey sa C++. So, tara, start tayo. Kahapon, close ko muna ito. Saan ba tayo natapos? Kahapon natapos tayo sa functions with parameters dito sa may return value. So, the return keyword. So, yung function daw, pwedeng maglagay ng return value. Basta ang syntax nun dapat yung unang yung keyword niya is dapat data type. Hindi siya void. Tapos dapat yung dapat merong return type. Kung ano yung data type, ganoon din dapat yung i-return na value. So, yan. Ngayon, dito tayo sa passed by reference. Ang reference na tinutukoy dito si address. Ayan, ito niya address, diba? Dito yan sa reference yan. In the passed by reference, in the examples from the previous page, we used normal variables when we passed parameters to a function. You can also pass a reference, reference to the function. This can be useful when you need to change the value of the arguments. This will be useful when you need to change the value of the arguments. Tingnan natin. Dito sa example, naglagay siya ng void swap nums int x int reference x and int reference y. Ano ba yung basa dyan? Natin int reference x kasi reference nga doon. sige ako na yan. Tapos sa loob ng so ito, diba, ito yung kahapon, pwede mag-pass ng ito yung parameters, which is int, data type, tapos x, which is ang tinutukoy dito is yung reference. Diba, pag reference, yung mismo actual value, yung parang, baga, yung original value yung pinasa mo. Right. Tapos dito sa y, ganoon din. Pero makikita natin mamaya, parang pertinent ko ganoon yan. Tapos ito, int, initialize siya ng variable na letter z equals x, which is yung x. Tapos x equals y and y equals c. So parang nangyari isa-swap yung dalawang variable. Yung value ng y mapupunta sa x, tapos yung value ng x mapupunta sa y. So ganyan yung swapping, get yung syntax. Kailangan mag-create ng panibagong variable para i-store mo yung x muna, then yung x gagawin mo y, so yung y gagawin mo z kasi yun yung value ng z. Okay, so ito yung example. In first num, in second num equals 20. Before swap, yun yung papakita yung value, tapos swap nums, first num, second num. After swap, tingnan natin. So yun, before swap, 10 tsaka 2. Lagyan na natin ito ng space. Hantok. So yan. Una 10, 20. Dito. Ganun din naman. 2010. So nagpalit siya, no? Pero bakit yun? So kailangan ng reference.
Paano kung tinanggal ko to? Ano mangyayari? Hindi nagpalit. Palit ba? 1020. Diba? Hindi nagpalit. Bakit? Kasi diba, comment ko muna itong balik tayo konti sa reference, diba? Diba sa reference, yung meal equals food, reference to food. Pag see out, tapos reference ng first name, ano ba yan? Ang pinrint niya is yung address mismo ng variable na to. Address nito sa memory, sa memory to. Mismo sa memory ng computer mo. So gano'n siya. So ito yung hexadecimal. Ngayon, kung ba parang kumbaga yung parang ganito siya, kung titingnan natin parang ganyan. Ito yung makikita natin. Tapos pag mamitay ng end, ito yung tinutukoy niya. So meron pang equals yung parang sa Excel, yung lalagyan, yung box na yun kung saan siya ilalagay. May meron pang ibang parang another variable, pero main variable parang ganun. So gano'n siya. Ref address yung tawag, di ba? By doing this. So ano naman? Bakit nga? So kung ganun, ano kinalaman sa swapping? Dahil nilagyan natin ng ganito, ay nag-swap na. Dito hindi pa nag-swap. Tapos dahil after nito, mag-swap na. After yan, nag-swap na yan. Pero wait try natin i-print itong dito. Mag-see out tayo dito, see out. Para makita natin paano nangyari yun. Z. Yan, si Z. Diba X niya 10, diba? Before swap X Y wait. First num pala. First num. Second num. Tapos talagang print ko na to. So before swap, first num 10, second num is 10. 20. So ito yan. First num 10, 20. May tapos dito, pagkapasok dito sa
function with parameters na naka-reference, ang value ni z ngayon ay 10. Z siya yung x. Tapos, ang value ni x ngayon ang value ni x ay 20. Ang value ni y ang value ni y 10. Dito before swap x y before swap x equals 10, y equals 20. Ngayon, pagka swap, yung x naging 20, yung y naging 10. Ito kasi yun, di ba? Pero bakit? Pero pag tinanggal ko to, ano yung mga value nila? Ganon din naman. X, di ba? Nagpalit din, no? X20. X20. Y10. Nagpalit naman. So, bakit yun? Dito, nagpalit eh. So, pwede nga natin yun, after swap. Pwede natin yung nilagay dito. After swap. Or swap. O sige, kunyari. Pwede naman yan eh. Ay, sorry lang. Saan ba? XY. So, after swap, 2010. Ano ba 1020? Nag-swap naman eh. Pero sa loob. Bakit yun? Ba't sa labas lang gumagana? Ay, pag sa labas, hindi na. Pero, I mean, yung mismong code na to, yung mismong syntax na yan, gumagana na talaga. Yun talaga yung code pang swapping. Yan, ganyan. Pero, dito nag-swap sa loob. Pero, after niya lumabas dito, hindi na nag-swap. Bakit yun? Kumbaga, nangyari, dito sa main program, yung pinasa na arguments sa method na to ay hindi ba napasa dito? Ito na yun sa parameters, tapos napunta na siya dito. Tama? Ibig sabihin yung once na pag normal initialization mo ng parameters dito, C compiler o C++ ay nagki-create ng copy. Napansin nyo? Nagki-create ng copy ng new variable inside dito sa function mismo. So ngayon, wala nang kinalaman yung mismong main program sa loob ng function na to. Ang concern niya is yung output or may ibabalik ba itong method na to dito sa main program. Kaya di ba may return type tayo na yung int, tapos may return. So yun yung concern. Kung pag ganun yung method mo, kung kunyari yan int, tapos naglagay ka ng return 5. Once na pinasa mo na yung variable dito sa main, dito sa method na to, wala nang pakialam si main kung ano man yung gagawin mo dito sa loob. Basta kung kunyari may return value eh, so yun yung concern niya, may return value ka pala.
So, kailangan kunin yun. Parang, sige, ako pwede kong i-handle yun. Ganun. Parang ganun ba? Pero, dahil dito ay void, kaya walang return. At si main, yung main class na main function natin ay wala nang kinalaman dito sa loob. Wala siyang kinalaman kung ano man yung gagawin niya, or wala na siyang pakialam sa variable na kung ano yung mga nilagay mo. Parang di ba, pero may si swap nums, yung method na to, may kinalaman sa main. May may part, may contribution si main dahil sa variable, sa arguments na to. So si main ay ipapasa niya daw yung value nitong dinefine dito na 10 tsaka 20, meaning nagpasa ito ng, so may si swap nums ay may hinihinging number galing sa main mismo, pero si main wala nang hinihintay na ibalik galing kay swap nums, at wala na siya pakialam kung anong gusto gawin. Pero yun yung kapag ganito normal, yung ganito yung nag-create ng new copy. Kumbaga ito nga, pagkapasa nito ng first num, nag-create ng new copy ng 10 dito sa loob ng function na to. Kung bakit parang isipin nyo, itong void swap nums is another main din. Parang hindi na sila related. I mean, yung mga variables na i-define mo is wala nang kinalaman dito sa main. Ganon din yung dito sa main, unless ipapasa mo mismo yung variable. So ngayon, hindi yun yung goal, di ba? So yun yung normal. Yung goal is pass by reference. So yun na. Kaya naging effective yung ganitong sample. Dahil dito ay yan. Dahil dito sa end character na to. Nagawa ng ma-manipulate ni swap num yung mismong actual value ng main. So ganun, parang ang nangyari, ipapadala ko ng first num, tapos once dahil ganito yung pagka-arrange mo ng parameter, ibig sabihin hindi mo alam, pwede kang palitan yung value na to, yung mismong actual value. So hindi na siya nag-clone, mismo pinasa talaga yung mismong itong variable na to ang pinasa dito. Kapag walang end, walang reference, anong yan, nag-create ng bagong copy. Ito pinasa mo na, pero tapos pagdating dito, new copy yan ng 10. Pag may reference, hindi nag-create ng new copy, pero mismo yung original value yung kinontrol niya. So yun, kaya nung nag-execute ng swapping pattern or swapping algorithm, yung mismong value nito ang nabago niya o na-touch niya. Hindi nag-clone. So hindi siya nag-clone, mismo yung original value yung na-touch niya. Kaya yun, after swap, yung actual value mismo, ng first num at second num ay yung na bago niya o na update. So kaya yun yung nangyari. Kaya yun. So yun ang laki to, yun sa pagkaintindi ko to, yun. Pero hindi naman talaga. So yung effect ng reference mismo yung address. Parang kumbaga address yung pinasan ng mga naka-reference dito mismo sa actual value. So kung meron kayong program na kailangan nyo gumawa ng function, tapos gusto nyo yung variable nyo is na-update din, hindi nag-create ng new copy,
bago itong reference. Ibig sabihin, kumbaga sa program na to, dapat, kumbaga parang part na part talaga ng program yung mga submit, yung mga methods na ginagawa nyo. So, parang kaya niyang controlin o kaya niyang i-manipulate yung mismong value ng outer variables. Yun ito. So yun, dahil lang dito sa referencing, nagawa natin controlin or manipulate yung variable mismo sa labas ng main. Kung wala yan, hindi mo yun magagawa. Though nag-switch siya, nag-swap siya, pero hindi nag-synchronize yung actual value niya dito. Dahil kasi yung nagbago is yung clone niya, yung another copy ng variable ng first name. So pinasa na lang, pero hindi na manipulate mismo yung actual value. So yun, sa na-explain na maayos. Okay, so ako na-gets ko siya eh. So na-gets na rin. Okay. Pass by reference. Grabe ka powerful. Okay. Oh, yun lang? Doon na tayo sa pass by arrays. Arrays. C++ pass array to a function. Pass arrays to as a function parameters. You can also pass arrays. Oh, talaga? Ito? Okay, good. Wala namang pinagbago. Okay. Ito siya, syntax. Void function, int data type, tapos yung basta lagay nyo ng bracket kung ilan. O may numbers. So meron kang array na numbers na ganun. Then, yun, pasa mo lang. Paano ko sobra? Kunyari yan, 5, 5 tapos 0 to 4. Lagay ko 8. Ano mangyayari? Ang i-print niya lang is kasi paano kung 8 8 ito. Hindi niya inano yung length. Get length. So, ito. Mapapansin nyo, nag-allocate kasi dito sa function na to, nag-allocate ng, kasi yan eh, 0, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 yung index hanggang 7. So ito, value to ng mismo sa array. Yung address ba yan? And explain to eh. Hindi, sige, wait lang. Plot natin si GPT. Pero something memory yun. Memory can you explain why it has it tries to ask beyond the value undefined variable, unpredictable, garbage values stored in the memory location ayun, garbage values stored in the memory location that follow your array. So, ayun, sabi niya yun daw, garbage values daw stored. Can you tell more about garbage values? Sorry. Garbage values. Refer to the unpredictable and seemingly random data that can be found in the memory locations of a program. These values are often
The result of reading data from initialized and interminate memory locations. When a program allocates memory, it may not always explicitly initialize the content. Reading from undefined behavior, accessing uninitialized variables, or reading beyond bands. So yun. Yun nga, unpredictable and seemingly random data sa memory location ng array. So is that normal? The random rate, ha? Yung ganun pala, no? So, intindihin mo yung memory location. Normal lang. Yes. In an initialized memory is considered normal in programming, especially in language. Grabe, naglalim na. Sige. Pero naka-curious din ako eh. The content of the memory. The content of the memory is undetermined and could be leftover data from previous use or simply random values. It's crucial for programmers to initialize variables before using them to avoid relying on the unintentional working with garbage values. Uninitialized variables can lead to undefined behavior and make the behavior of the program unpredictable. To ensure the it's practice to initialize variables explicitly, either during declaration. So yun. Parang yun yung garbage collectors kung sa Java eh. Tanong natin, is that the same as garbage? On Java. Last na to, pag balik na tayo. The concept. In C++, grabe pressure In C++, memory management is the responsibility of the programmer. When a variable is declared but not explicitly initialized, its value is undefined and it may contain whatever values were in the memory allocation assigned to it. These values are often referred to as garbage values, accessing uninitialized variables or reading beyond the bounds. Bakit same? So, hindi na magpapalit-palit. Tingin daw? Ay, nagpapalit-palit. Random nga eh. Kaya random nga. Random. So, yeah. So, random values, garbage values. So, mas Java memory management nila is handled by the JVM. Okay. Through a process no automatic memory management and garbage collection. In Java, you don't typically encounter garbage values in the same way. The garbage collector is responsible for reclaiming memory occupied by objects that are no longer reachable, preventing memory leaks and so ibig sabihin reachable dito pa garbage values. In Java, you don't need to explicitly free memory or worry about deallocating memory from objects. The garbage collector identifies objects that are no longer in use and frees up their memory. Okay, ang galing. In summary, while both C++ and Java involve memory management, the way that they handle it is quite different. C++ relies on manual memory management. Wow. And the programmer is responsible for initialization and deallocation, while Java employs automatic memory with garbage collector that automatically reclaims memory. So, yun. So, how... Wait lang. How to deallocate. C++.
the allocation although. Delete, okay. Delete yung operator for arrays. And the allocation is done using delete operator for single objects allocated with add and delete for arrays. Delete new. Pag sa array, deallocate memory. Okay, so yun. Garbage values. Yung nakita natin ngayon. So random values to sa pag-define mo kasi sobra kasi pag-define ko eh. So yung may random values yun. Okay? Then example explain the function. My function takes an array as parameters and loops through the array elements. For loop, alam niyo na yan. Wala naman bago dyan. Pag-aralan natin. When the function is called inside main, we pass along the my numbers array, blah blah blah. Note when you call a function, you only need to use the name of the array when passing it to an array function. However, the full declaration of the array. Okay. So, yun. Hanggang dito na lang yung tutorial na to. So, may bago akong tutunan dito sa pass by reference. So, goods. Another learning. Ayos yan. So, bukas, dito na ako sa function overloading. So, natapos natin yung buong parameters. Buong function parameters. 2 days. 30 minutes lang din. Okay? So, see you tomorrow. Bye.